Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako pala si Janus ng Pinoy Techdad. Guys, sigurado ako marami sa inyo dyan ang gusto na magkaroon ng big screen experience pero ayaw gumastos ng malaki dahil alam naman natin na pag big screen, usually big budget din ang kailangan. But today, meron ako ibabahagi sa inyo na napakamura and affordable na projector na kayang mag-project up to 100 inches sa display nyo. And this is the Zeemr M1 Pro. Promise sa inyo guys, this is affordable, abot kaya, and titingnan natin yung quality kung okay nga ba sa halagang 5,000 plus pesos. And kung gusto nyo palang bumili nito, lahat po ng links nandyan sa description box. Pero tingnan muna natin yung quick unboxing and then sasabihin ko sa inyo yung mga karanasan ko dito sa Zeemr M1 Pro. Alright, so sa packaging pa lang ng Zeemr M1 Pro guys, medyo masusurpresa na kayo sa kalidad dahil ang inaakala nyo na medyo cheap and mumurahin, syempre yung packaging hindi nyo i-expect na maganda. But this one, well-packed and siguradong safe na darating sa inyo dahil marami ang nilagay nila na padding para hindi masira habang dinideliver yung Zeemr M1 Pro. Alright, so first off, let's start with the physical design. So makikita nyo dito guys, cute itong Zeemr M1 Pro pero magugulat kayo sa kakayahan dahil sinabi ko nga kanina, kaya nitong mag-project up to 100 inches sa display or sa wall nyo. And because this is made out of plastic, talagang magaan lang siya. Kita nyo naman, effortless lang yung pagbuhat nitong Zeemr M1 Pro sa isang kamay. So kung gusto mong manood ng movies with your friends or family, anywhere you want to go, pwede nyo itong dalhin kahit saan. So pwede nyo itong ilagay sa desk lang dahil meron siyang 4 na rubber feet. And pwede nyo rin itong i-mount sa isang stand dahil meron siyang 1/4 inch na butas dito. As for the ports naman, meron itong USB-A, HDMI port na meron din kasamang HDMI cable. So sulit na sulit yung 5,000 plus pesos mo. And of course, meron din siyang power input dahil hindi naman po to di baterya. And on top naman, nandyan yung power button natin na capacitive touch. And para naman sa adjustment focus, meron tayong manual focus dito. So meron tayong knob na pwedeng ma-adjust manually. And then sa likod nito, nandito yung exhaust grill ng fan dahil meron tong cooling system using a fan. And yung speaker natin na masusurpresa kayo sa sobrang lakas ng speaker. Mamaya itetest natin. Next up, meron ditong kasamang remote control na napakadaling gamitin. Sobrang simple lang. Meron tayong home button, meron tayong directional buttons, and syempre volume control and power button. Meron ding mute and back button. So sobrang dali lang po gamitin itong remote control niya. And then yung pag-setup ng device ito guys is sobrang simple lang din. First, you just have to turn it on, connect to your Wi-Fi, and meron na pong available na Netflix app, YouTube app, Disney app, and kung ano pa mang mga apps na gusto mong hanapin, meron din sa App Store. Pwede ka pang magdagdag. Pero para sa akin, ang main use ko talaga ng projector is Amazon Prime, YouTube, and Netflix. So yung tatlong yon ang pinagamitan ko dito sa Zeemr 1 Pro. So guys, I have to be honest, initially I was expecting na medyo hindi ganun kaganda yung experience ko with the Zeemr M1 Pro dahil nga sobrang mura, so very low expectations. But lo and behold, guys, nasurpresa na naman ako dahil mabilis and intuitive yung user interface itong Zeemr M1 Pro. And although naka-Android 9 itong Zeemr M1 Pro, it's not really using a Google interface. So may sariling interface si Zeemr M1 Pro. Of course, I have to temper your expectations. It's not gonna be super fast, but it's definitely faster than what you would expect for a device that you paid 5,000 plus pesos for. But enough talk sa software guys. I know you're here para sa quality mismo ng video. Okay nga ba siya? Sapat na ba siya for a 5,000 plus peso na projector? And I will tell you guys na
Yes na yes. Pero syempre, emphasize natin guys, 720p lang po yung projector na to. Hindi pa siya full HD. So, makikita nyo kung malapitan kayong manonood, hindi po siya kasing sharp as what you would expect from a full HD na projector. However guys, pag umupo kayo at a certain distance, hindi nyo na gaano mapapansin na hindi ganun ka-sharp yung image quality ng mga videos. But since maliit lang yung space dito sa studio ko, for me, kitang-kita ko talaga yung quality and medyo nasa softer side yung details ng mga videos na pinapanood ko regardless if it's in 4K. And alam ko po yan dahil pinanood ko yung mga videos ko na naka 4K and I'm sure of the details ng quality ng video ko and it's definitely not that sharp pagdating dito sa Zeemr M1 Pro. Pero I can guarantee guys na in terms of sharpness and the overall quality of the videos that you can get with the Zeemr M1 Pro para sa karamihan sa inyo, hindi nyo na po masyadong iisipin yon. Dahil ang mas mahalaga, meron kayong napakalaking projector, nasa 100-inch na display and mas marami kayong makakanood, buong pamilya, buong barkada, kayang-kaya nyong manood with the Zeemr M1 Pro na nag-i-enjoy kayong lahat sabay-sabay. Now, para naman sa mga maselan pagdating sa video quality na gusto nyo talaga Ultra HD quality, super sharp, talagang detailed yung mga videos, this is not gonna be for you. Syempre, maghanap ka ng medyo mas mamahalin na projector. Pero sa halagang 5,000 plus pesos dito sa Zeemr M1 Pro, guys, hindi ka na magrereklamo sa video quality nito. And yung liwanag niya, nagulat din ako kasi 280 ANSI lumens lang. So kung tutusin, medyo mababa yon, but nasurpresa ako na hindi ganun kadilim yung image quality na nakuha ko. Actually, medyo mas malinaw pa to sa OneBo T1 Max na nasubukan ko dahil yon meron lang 250 ANSI lumens. And para naman sa color quality na projector nito, masasabi ko siguro sapat na siya para sa isang projector na ganito yung presyo. Okay, so gets nyo naman siguro yon na temper yung expectations. Syempre, hindi siya yung perfect colors talaga. There are times na hindi accurate yung colors na makikita nyo, but overall, satisfying pa rin kahit na manood kayo ng anime, animated movies, or kahit na yung mga regular movies, mapa Top Gun man yan, or kung ano man yung latest movies na gusto nyong panoorin with the Zeemr M1 Pro. And speaking of movies, kung sakali man na wala kayong subscription sa Netflix, Disney Plus, or Amazon Prime, and meron naman kayong collection ng mga movies sa hard drive nyo, pwede nyo i-connect dito sa Zeemr M1 Pro. So dito, kinonect ko yung USB flash drive ko and nabasa niya na maayos. Although there's one problem lang sa internal player niya, medyo maarte siya pagdating sa codec ng audio. So kailangan nyo mag-download ng VLC para mas maayos na ma-play yung mga videos nyo na nasa file or folder ng flash drive or ng hard drive nyo. Pero I'm truly impressed sa kakayahan nito na mag-decode and mag-play ng 4K videos dahil kahit na yung malalaking file size na 4K videos, kinaya niyang i-play without any hitch. Now, you might ask me, meron ba tong speaker? Yes, meron po isang speaker to and sobrang lakas niya po. Kung makikita nyo, nasa 30 to 20 lang po yung volume natin. Never ako nakapag 100 dito dahil sobrang lakas na. And kung isa-set mo rin sa 100, feeling ko medyo sasabog yung sound niya, hindi na ganun kabuo. Pero at level 30, rinig na rinig ko yung audio nitong Zeemr M1 Pro. So pakinggan natin yung mga sound test na ginawa ko. Skinny jeans and tattoos on both her ankles. 21 pilot t-shirt. Got some stuff. Goddamn, she's so fly. Knows how to ride a good song. Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be. I've had this for over a week. Pero hindi pa ako ready na ibahagi sa inyo yung full review. I need to use this talaga thoroughly para lang maibigay ko sa inyo yung full details. Dahil hindi pa naman siya i-release sa Philippines. This will come out later this month. お前らの人生で無駄じゃなかったぞ。思える時が
Alright, so that was a quick sound test para sa Zeemr M1 Pro. What do you guys think? Let me know in the comment section kung ano tingin nyo sa speaker nito. Pero kung hindi pa kayo kontento sa speaker ng Zeemr M1 Pro, huwag kayong mag-alala. Pwede nyo pang i-connect yung Bluetooth speaker nyo para talaga mas malakas yung tunog ng movies nyo or kung ano man yung pinapanood nyo or pinapakinggan. Alright, so bago natin tapusin yung video, I need to address this kasi I'm sure meron mga magtatanong tungkol sa paggamit ng projector na to pag maliwanag yung environment. So napansin ko lang dito is that pag in-on mo na yung ilaw, syempre medyo malabo na talaga yung papanoorin mo. So ang nakikita na lang is yung mga bagay na high contrast. For example, may subtitle ka na kulay yellow and dilaw na dilaw talaga siya, mataas yung contrast nun, makikita mo pa rin. Legible pa rin siya, mababasa pa rin siya. So kung gagamitin nyo itong Zeemr M1 Pro para sa class presentations, papakita nyo sa students nyo, I would highly recommend na sana medyo dim naman yung room nyo para makita pa rin yung text or kung ano man yung pinipresenta nyo sa klase nyo. Alright, so kung meron akong cons para dito sa projector na to, it's just one thing. Sana naging full HD yung quality ng video niya. And that's it. Yun lang po yung con na nakikita ko para dito dahil overall, this is a true value king para sa isang projector na super liit, super portable. Pwede mong dalhin kahit saan and pwede mong i-share with your family and friends anytime, anywhere. So kung naghanap ka ng projector para manood ng Netflix, YouTube, and pwede mo rin gamitin yung cellphone mo, i-cast mo yung mga videos from your cellphone, and pwede ka rin maglaro ng games, i-cast mo rin dito, and with your laptop and with your consoles, again, without having to break the bank, this is one of the best choices out there right now. Again, kung gusto mong kumuha ng Zeemr M1 Pro, yung links nandyan sa description box, and this is what I'm gonna tell you guys. You're welcome. Anyway, kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, meron po akong collaboration with the top tech YouTubers sa Philippines. Nandito po yung link and nandito po yung 7 tips sa pagbili ng phone in 2022. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus na Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.